Vietnam sa presyo sa pag-produce ng rice is the lack of access to cheap credit. And lahat ng pera ng gobyerno pang tulong sa magsasaka at mangingisda, ibinibigay sa land bank. And somehow, somewhere along the way, siyempre yung mga magsasaka, hindi naman sila magaling. So natatakot sila sa bangko. So dapat yung land bank, gagawa sila ng paraan na mairating nila sa mga magsasaka at mangingisda yung murang pautang. Otherwise, yung magsasaka at mangingisda, uutang sa 5-6. Ang 5-6 ang interest, 20% a day. Walang negosyong kikita ng 20% a day. Umutang kayo sa 5-6, bankrupt na agad kayo, hindi pa kayo nagsisimula. Kaya, pag hindi tumigil yung mga Pilipino kauutang sa 5-6, yung land bank ang may kasalanan noon. Kaya, siguro kasabuan kayo ng